smoke to clear, and we watch our dreams appear. I know that we can rise together. This vision that we share is ours. Together we can touch the stars. I know that we will see December. Hi everyone, welcome to my channel, and today's video, ayun, finally, I got my new phone, iPhone X. Ayan. So ngayon mag-unboxing tayo. Actually, na-unboxing na siya kasi kailangan siyang i-open before ma-receive ko ito. Before i-receive ko siya. Ayan. So patunay na yung order ko is talagang nakuha ko siya. Ayun. So ang gagawin natin ngayon is just review the phone and yeah. Let's start. I'm so happy. So ayan siya. So, ino-open na kasi. Ngayon is just, we need to review. Ito pala is pinadala through LBC. Ayan. So, in-order ko sa shop na Technos PH. Hindi siya bago, is pre-owned lang siya. Ayan. Pero, okay na sa akin. Kasi yung budget is just enough. Budget is just enough. So, ayos na sa akin to. Ayun. So, heto siya guys. Ayan. Yung iPhone X. Yung box niya. So, ayan. Buksan natin. Buksan na kasi. Kaya, ayan. Ito yung talagang phone. Parang kagaya din ng dati kong phone, yung iPhone 7. Mas maliit nga lang yung iPhone 7 kaysa dito sa iPhone 8. So, ayan. Okay naman siya. Napaka-smooth niyang gamitin. So, ayan. And may mga free pala siya. May mga free pala siya na so may tempered glass siya na free. May tempered glass na free. Yan yung casing niya. Yung charger niya. Nabuksan na kasi kaya ganyan. Charger niya. And yung AirPod. Ayun. Yung adapter. So, ayan guys. Sa ating iPhone X. Finally, napalitan ko na yung iPhone 7 ko. Ayun. So, 5 years kong ginamit. Almost, yeah, 5 years something kong ginamit yung iPhone 7 ko. But it's still working until now. And yun, gustong-gusto ko siya. But, yeah, talagang need lang talagang bumili ng iba kasi naghahang na yun. Yan. Ang difference lang dito is mas maano yung gig niya, 256 gig. Samantalang yung sa akin, yung sa iPhone 7 is 128 na GB. Ayan, gig, GB. So, ayan. Mas malaki din, ang size nito is mas malaki din compare sa iPhone 7. So, I hope na magtatagal sa akin ito kagaya ng iPhone 7. I'm just so happy that I have my phone na and ayan, magagamit for my vlogging. So, guys, maraming salamat and
God bless everyone.